Hello once again sa magandang araw po muli sa inyong lahat. Kumusta po kayo, Luzon, Visayas, Mindanao? So mag-update po tayo dito po sa NLEX SLEX Connector Project, kabayan. So halos 1 week lang tayo hindi nag-update dito. So tara na po, samahan niyo po, Romeo Talk TV po. Mag-update po tayo. So ito po yung Ilog Pasig, mga minamahal nating kababayan. So yun lang po yung kabila, no? Napansin nyo rin dito sa kabila, no? May mga heavy equipment na po dyan. So abangan po natin yung poste na ilalagay dyan po sa Pasig River, patawid dito sa may Pandakan area, mga minamahal nating kababayan. So ito pong bridge na to, ito po yung Pandakan Zamora Santa Mesa Bridge, kung saan dito po ang ginagawa nilang shortcut from Manila to Mandaluyong, Pasig, Caloocan, no, Quezon City, San Juan, vice versa, to Pandakan. Kasi ikot pa po sila dito sa may gawing nagtahan o Kalentong, mga minamahal nating kabayan. So kabayan, shoutout po dyan po kay Eduardo Privar, around to Barangay Enforcio. So update tayo, kabayan. Dito po tayo sa may Pandakan Zamora Santa Mesa Bridge. So ito po yung Suchi perimeter area, mga minamahal nating kababayan. So tuloy-tuloy po ang progreso ng construction dito sa NLEX SLEX Connector Project. So kabayan, mapapansin nyo rito ang mga dambuhalang pambutas ng lupa, no, dito po sa perimeter area ng Suchi. So kabayan, ito po yung update natin dito po sa Suchi perimeter area na tinamaan din ng proyekto ng NLEX SLEX Connector Project. So yun nga po, no, mga minamahal nating kababayan, yung update natin dyan po sa Suchi perimeter area. Suchi perimeter area, mga minamahal nating kababayan, no. So napakalaki na po ng improvement, no. Malapit na po tumawid dito sa Pasig River. Once na may tayo na yan yung poste dyan, mga minamahal nating kababayan,
ay asahan na po, no, yung sa susunod nating malamang na ma-upload natin, no, yung pagtayo ng poste dyan sa may Pasig River. Tatawid na po rito sa may Aklan area, no, dito sa Aklan area ang poste na gagawin ng NLEX SLEX Connector Project. Kaya dinig din po natin, no, yung sound background natin. Tinitibag na rin po yung green building dito. Ayan, no, yung green building.